sila. Yep, look at it. There's a nice, oh, there's a sun over there. Costume kayo bukas. O, bay, mag-costume ka, bay. Yung costume ko, Batman. Batman! Bakla na Batman! Bakla ko. May costume na Hinirang ko lang din yun kasi may costume party sila nung Monday sa Sunday. Halloween party. Wala. Pagkatapos ng test nila, wala na. Success na. Dito ka. Date na nga yung ano nila, no? They're just talking about the Halloween Ano nila eh. Siyempre, 2 costume. weeks may gito ano nila. Walang pasok. May pasok na sila sa 5. Sa kanila naman sa 6. I-catch mo kay ano, bigay mo kay Josh. Oh, catch mo! Gastos gawin eh. Private kasi. Magkano ba yung monthly sa libro? Kung sa Maranata na lang, maganda pa sa Maranata. Dalawa pa yung tuturo doon. Maganda daw yung turo niya sa Marcon. O, Shan, quiet. Huwag kayo away, huwag kayo away. Huwag kayo away. Maganda daw yung turo. Advance na yung ano, meron na silang plus, minus. Ito ka nag-plus na ito mag-isa. Maganda yung ganyan. Ang mag-20, alam niyo mag-plus mag-isa. Maganda yung ganun advance. Pagka intermediate doon, hindi na mahirapan. Hey, this is our life in the Philippines. Hey, don't forget, hit the subscribe button. Hurry up. Hit it right now. Oh, or is it over on this side? No, it's here, I think. Go ahead, hit it. Thank you for watching.